Okay, good morning guys. Ang topic po natin for today is all about organizational structure and functional segmentation. Okay. So, last na na-discuss natin was all about the characteristics of a useful information. Okay. So, when it comes to the usage of those information, we need to have key persons sa ating company para alam nila kung anong klaseng information ba ang kailangan nila. At the same time, anong klaseng information ang kaya nilang i-produce. Okay. So, lahat ng mga trabaho requires organized or organizing workloads. Okay? So, dun papasok yung word na organizational. Okay? So, yung organizational or organization is a group of persons that are uh, yung kanilang workloads ay planado, maayos, at saka meron silang goal. Okay? So, sa ano natin, sa isang grupo ng tao, we need to have persons na meron silang set of skills para doon sa kanilang trabaho. Meron din tayong mga tao na kung saan ginugrupo natin sila based on ano ang kaya nilang gawin. Okay. So, ang ano po natin dito, ang purpose po ng organizational structure is yun po ay paghati-hati ng ating organization para doon sa kanilang roles. Okay. So, meron tayong mga boss, meron tayong mga manager, okay? So, pwedeng CEO, supervisor or manager, and then team leader, and then later on is yung mga operational worker. Okay. Bakit kailangan may hierarchy or structure ng organization sa isang company? Okay? So, the reason is that it helps allocate una yung responsibility. Okay? Sino ang may trabaho nito? Sino ang dapat gumawa ng workload na ito? Ganun po yung isang reason kung bakit kailangan meron tayong structure of an organization. Dapat meron tayong responsibilities sa mga allocated roles natin. Another one is we have the authority. Okay. So yung authority is like uh, sino sa isang organization ang merong capability na mag-decide on something or gumawa ng isang action on something. Okay? Such as approval ng certain document. Okay? Sino ang authorized na gumawa nun? Meron ba? Siyempre, kung wala tayong structure of an organization, lahat ay pwedeng mag-approve. Lahat ay pwedeng gumawa ng action na hindi nako-consult ang iba. Okay? So, we need the structure of an organization to allocate yung authority. Okay? Kaya nga meron tayo ng mga decision maker sa company natin dahil maling decision can lead to a fall of the company. Okay. So that's the second na reason kung bakit kailangan natin ng structure of an organization. And then lastly, we have the accountability. Okay. Pag sinabing accountability, ito po yung term na ginagamit kapag inaasahan natin ang isang tao sa organization natin. Okay? Such as, kunwari, sino ang accountable sa paggawa ng mga FS? Siyempre, yung accountant. Sino ang accountable sa paggawa ng mga software? Yung IT department. Okay? Sino ang accountable sa pag maintain ng flow ng raw materials? Okay, nandyan din si supply chain. Okay? Siya ang nag-manage ng stocks ng bodega in and out. Okay? Minomonitor niya yan. At the same time, ina-allocate niya kung ilan ba talaga ang kailangan sa isang operation na nire-request ng ibang department. Another one is, sino ba ang accountable kapag mahina ang bentahan? Maybe marketing department, possible.
maybe sales department, possible din. So yung mga yung accountability dito is like alam mo kung sino ang key person na dapat gumawa ng bagay na ine-expect mong nangyayari. Okay? As well as accountable in doing some actions doon sa kanyang role. Okay? So, yun po yung mga reason kung bakit kailangan natin ng structure of an organization. Now, sa mga tatlong ito, mapapansin natin meron tayong parang hatian ng trabaho. Okay? Doon papasok yung tinatawag natin na term na segmentation. Pag sinabing segment, it is just a part of something. Okay? Kunwari, yung kamay ninyo, okay? Yung palad ninyo is just a segment of your whole left or right arm. Okay? So, yung joints ng inyong mga daliri is just a segment of your hand. Okay. So, yung natin, yung atin pong organization ay may ganun din. Okay? In order to work as one and to maintain the pagiging organized ng isang team, we need segmentation. Okay? So, segmenting by business function is a very common method of organizing. Kasi, doon mo mapapansin kung saan ba yung dapat nating improve. Okay? Nandyan din naman po yung uh, allocation of workloads. Okay? So, hindi lahat ng empleyado ay ginagawa ang trabaho ng lahat ng empleyado. Hindi all around. Yun po ang meaning nitong segmenting. Okay? So, pag sinegment mo ang business function, may mga lagay sa iba't ibang department. Now, we'll go on to the functional segmentation sa isang business. Makikita nyo dito kung ano yung mga segments or uh, common lang na segments ng isang company. Okay? So, we have the materials management segment. Okay? This is the department wherein purchasing, receiving, and storing of either goods or mga inventory. Okay? So, pwede nating ilagay ito ano nga ba? Hindi siya naghalong logistics, purchasing, at saka warehouse management or in item management. Okay. So dito sa part na to, mapapansin natin na ang trabaho ng mga to ay mostly sa inventory. Okay. Pag kulang ng inventory, bibili sila. Kapag dumating yung binili nila, i-receive nila, bibilangin nila kung ilan ba talaga ang dumating, ilan pa ang paparating pa lang or hindi pa na-deliver ng supplier. And then syempre, yung storing. Okay, bakit may storing dito? Kasi yung storing po natin ay maaaring pag mali ang iyong way on how to store yung inventory natin, hindi ka gumamit ng FIFO or first in first out, delikado yun para sa inventory mo. Dahil baka bulok na pala yung mga nasa bodega, ang nilalabas mo yung mga bagong dating. Okay. So, dapat first in, first out tayo lagi. Okay. So, meron silang mga kanya-kanyang trabaho nandito. Another na pwede nating makita na common na functional segment is yung production. Okay, alam natin na yung mga raw materials ay nabubuo into items dahil sa production. Ibang mga tao din naman ang nakalagay dito. So, kung meron tayong group of people that are mostly nasa bodega or sa pag-maintain ng mga inventory, meron din naman tayong mga tao na toka sa pag-produce ng mga goods. Okay? So, they might be doing some production planning,
quality control. Okay, chine-check nila kung yung item ba ay pasado sa standards at syempre para maiwasan po yung mga yung manufacturing defects. Okay. And then syempre maintenance ng mga machinery or ng paano nga ba na maintain ang quality ng isang item compared to other item na na-produce na earlier. Okay. So, may group din tayo para doon. We also have marketing, okay, distribution, and then syempre personnel. Okay. So, yung mga ito, mapapansin natin na meron silang mga kanya-kanyang trabaho. Okay? Si marketing, ang gagawin niya lang is mag-iisip siya ng way para makapag-create ng bridge sa mga customer when it comes to their interest. Okay? Another is the distribution. Ang grupo naman na to, sila ang magiging responsible on how the item will be distributed to the suppliers, to the customers, okay? As well as yung mga office supplies, sila rin naman ang nagma-manage nun, okay? Personnel din naman is, ito po yung sa human resource natin, sila ang nag-segregate or nagsesegment ng mga persons kung saan nila ilalagay sa bawat department na tulad ng mga nabanggit natin. Kasi kung wala tayong personnel na functional segment, pag nag-hire tayo, alang tatanungin natin doon sa hinire natin, saan mo gusto mag-work? O sige, doon ka na lang. Hindi mo na tinignan kung saan ba talaga yung skills na meron siya na magagamit mo efficiently. Okay. So, other is the finance. Of course, kailangan lagi ang finance na yan. And then, accounting. Okay. So, itong finance and accounting, makikita natin later on na dapat independent din sila although they are a part of the organization. Okay. Kasi dito din makikita kung ilan ba ang budget, kung kaya bang i-maintain ng company yung isang department or baka emerge na lang sa ibang department. Okay. So this segment will affect the existence of other segments. Okay. Di-discuss natin yan later on. Okay. And then lastly, we have the information technology. Okay. Hindi mawawala to kasi syempre tayo ay dependent na sa technology ngayon, and kung wala tayong mga IT guy sa ating company, medyo balik tayo sa manual operations at I think ayaw din yung ganong klase, lalong-lalo na kapag nasa accounting ka, dahil alangan naman na lahat ng resibo ay i-consolidate mo tapos gagawa ka ng report daily, okay? Tapos FS later on, tapos i-present mo pa yon, i-audit ka pa later on kung may mali or merong irregularities dun sa report mo. So ngayon, with the help of IT, medyo napapadali ang trabaho ng lahat ng mga to, hindi lang sa accounting, pati na rin yung mga to. Okay? Let me give you an example. Marketing. Ayan. So, ang marketing noon is meron tayong mga printed documents, meron tayong mga advertisements sa public shows or what, okay, referrals, mga ganon. But with the help of technology, ang ginagawa na lang ng marketing is gagawa na lang sila ng audio-visual presentation at ipapalabas na lang nila yon through social media or video conferencing na apps, okay? Meron din naman yung mga ibang way na through televisions, okay? So, hindi na kailangan mag-hire ka ng isang tao para i-introduce yung item mo sa ibang tao through verbal na way. Okay? So, wala na yun. Or bihira na yun kapag may mga referral tayo. Okay? So, kanina nabanggit ko na ang accounting is meron dapat independence. Okay? So,
Information reliability requires accounting independence. Okay. Pag sinabi kasing reliability, yan ba ay reliable information or maaasahan ba yan? Yan ba ay legit? Hindi ba yan na apektuhan ng ibang opinion or baka merong irregularities? Okay? So, meaning, ang mga ginagawa ng accounting department must be separate and independent of the functional areas maintaining the resources. Okay? Kasi sila lang naman ang ano doon eh. Sila lang ang parang taga-produce ng reports na nagawa ng iba. They don't actually participate in uh, in others workload para makuha nila yung report. Okay, naghihintay lang sila ng data coming from other department to convert that into information. Okay? So meaning hindi po sila nangingialam or hindi rin naman sila dependent sa iba para magawa ang kanilang trabaho. Okay? So, accounting supports these functions with information but does not actively participate. Decision makers in this function require that such vital information be supplied by independent source to ensure its integrity. Okay. Ganito yan kasimple. Meron tayong isang department, nagbenta daw siya. Okay? Tapos, based on dun sa benta niya, meron tayong mga receivables, may mga nabayaran din naman agad doon sa mga transactions na meron siyang kiniklaim niyang nagawa niya. Ngayon, you as the accounting department, okay, ika-count mo yung mga values na sinabi nung sales department na yun, and then kapag yun ay binago mo or parang inalter mo based on kung ano ang gusto mong maging report ng sales, hindi na yun reliable information kasi meron ng may editing na nangyari. Hindi na galing doon sa talagang source ng information. Okay? So hindi na ganun ka tibay yung integrity ng report mo. Okay? So you must not participate in the actions made by others just to have your own report. Okay? So meron tayong independence. Okay? So sa ano natin sa pag-distribute ng mga information na yan, okay? Meron tayong dalawang klase. Meron tayong distributed data processing and then centralized data processing. Okay. So kapag sinabing distributed data processing, this is the reorganizing of computer services function into small information processing units that are distributed to end users and placed under their control. Meaning, meron po tayong kunwari isang cashier, okay, sa isang restaurant. Yung restaurant na yun, meron tayong 10 cashier. Bawat cashier na yun ay meron silang record na transaction na nangyari sa cashier na yun. Okay. Tapos, yung kabilang cashier, hindi rin naman dependent doon sa information ng kabila. Okay. Ang nangyayari lang is that yung transaction ni cashier number 1 kay cashier number 2 is iba. Okay. Iba yung records ng transaction na nasi-save nila dahil meron silang information processing unit na naka-segment. Okay. Unlike central data processing, okay, wherein all data processing is performed by one or more large computers housed at a central site that serves users throughout the organization. Meaning, this requires networking ng mga computers natin dahil meron tayong server. Meaning, kapag meron tayong server, dependent ang mga terminals or computers ng company na yon para gawin yung trabaho nila. Okay? Kaya nga meron tayong mga times na sa ating
yung fast food chain, may mga cashier or counter tayo na close, merong mga open. Meaning kaya nilang mag-operate independently dahil they are divided into small information processing units. Unlike central data processing na kunwari sa isang bangko, yung bangko na yon ay offline daw yung kanilang network connection sa nationwide na database ng bangko. Okay. So, wala silang magagawa. Okay. All you need to do is to find another branch para ma-process yung iyong gawain. Ganon din naman yung mga nangyayari kapag kunwari meron kayong mga apps sa inyong cellphone like BPI Online or Metrobank or others pa, BDO na app. Okay? Imagine niyo kung nagkaroon ng maintenance time yung app na yan. Okay? Nag-upgrade daw sila ng server, meaning hindi ka makakagawa ng transaction dahil you are dependent on central data processing. Okay? Kapag down yung server, hindi mo magagawa yung trabaho mo. Unlike kapag dito sa distributed data processing, nakasave pa rin yan sa local computer or local device yung transaction na ginawa mo. So, the primary areas in a central data processing is the database administration, data processing, systems development, and system maintenance. These are the actions na kung saan dependent ang central data processing. Kapag may ginawa sa mga to, okay, apektado ito at lahat ng konektado dito sa isang computer na nag-serve as the distributor of the data is apektado din. Okay. So that is yung central. Pero sa ano natin ngayon, we are not actually on sticking on one of these two data processing methods. Pinaghalo na yan. Pinaghalo yan. Okay? So imagine mo pumunta ka sa Jollibee. Okay? Yung cashier na pinuntahan mo or yung counter na pinuntahan mo close, kaya pumunta ka sa ibang cashier. Okay? Na-check mo na meron silang distributed data processing doon. Ngayon, yung price ng item na bibilhin mo is based on the price indicated by national office ng Jollibee. Okay. Ngayon, kung yung presyo ng national office is dineklara daw nila na okay, ang atin pong burger steak ay hindi na 50 pesos, 70 pesos na po siya. So, mangyayari is that magiging dependent yung mga small information processing unit mo sa isang centralized data processing. Okay. Kukunin niya yung updates na yun doon sa server nila. Meaning, hindi lang sila distributed data processing. Okay? Meron din silang centralized. Okay? Yung transaction mo is recorded doon sa local computer as well as meron din siyang copy doon sa server nila. Okay? Yung malaking server nila. Okay? Para kung sakaling nagreklamo ka, they have a backup of your transaction both on the machine na kung saan naggumawa ka ng transaction at doon sa kanilang company mismo. Okay. So, that is data processing. Makikita natin yung diagram na tulad nun sa tulad nito. Okay. So, this is a distributed data processing model na local lang naman. Okay. So, kunwari meron tayong mga computers dito. Yan. And we have transactions going in dun sa mga computers na yan. Sabihin natin counter yung mga ito. Okay? This is just a one branch lang daw. Okay? Yung transaction na to, nagsisave yan sa local user database ng itong computer na to. Okay?
Pero this is not independent. Okay? Pwede rin naman siya maging dependent sa iba pa. Okay? So, yung meron siya na sinave niya dito, pwedeng ma-access din ng iba, although sa kanya talaga yon. Okay? So, mapapansin natin para siyang central data processing, pero in a minimal way lang po siya. Okay? Kasi sinishare niya lang yung kanyang local database sa iba pang segments. Okay? So, kunwari meron tayong transaction na hindi nag-go or hindi na-process sa segment number 1, pwedeng kunin ni segment number 2 yung data na andito para ituloy yung transaction. Okay, pwede yun. Na-encounter natin yun sa mga fast food chain. Okay. We can also use this diagram para doon sa mga functional segments na nabanggit natin kanina, yung mga ito. Okay? So, imagine niyo meron tayong sales, may purchasing, may inventory management, at saka meron tayong business partner. Yan, business partner na department. Okay? So, sales. Yan. Magiging dependent ang sales doon sa database ni business partner. Titignan niya kung sino yung mga customer, ano yung mga privileges ng mga customer na yun, kung may discount ba sila. Okay? So, yung sales department, kapag nakagawa siya ng transaction, sinisave niya yun sa kanyang local database. Okay? Wherein, sa kanya yun, at kung sakaling kailangan din ng ibang segments, is pwede pa rin nilang i-pull out yung record na yun. Okay? Ngayon, si purchasing din naman, ganun din. Okay? Titignan niya kung sino yung mga business partner, ilan pa ang inventory natin. Okay? Yung mga data na yon ay nasa iba't ibang segments. But it can pull out the data to process his or its own data. Okay? Into an information na sinisave niya rin sa kanyang sariling database. Ganun din naman po yung mga iba. So this is the data processing model na meron tayo in distributed way. Ngayon, magkakaroon lang tayo ng centralized kung sakali man na ito ay ko-connect pa sa iba na group of segments. Okay. Usually kapag may mga nationwide na na mga company, okay, may mga iba't ibang branch, okay, may iba't ibang subsidiaries, okay, so doon na pumapasok yun. Okay, so that ends the topic for today, all about the organizational structure and functional segmentation of business, okay, operations. Okay, so I hope you learned something, and I'll see you again on next topic. Okay, bye guys.